na criterium dito sa Santo Domingo, 20-20 ay 50 pala. So ayun mga idol, medyo may onting ituturo ko sa inyo sa larong ito. So ayun, tara, shoutout pala kay Loloy, lagi nalilibre sa amin. Yeah. Naglalaro kayo mga idol, ingatan nyo sarili nyo sa mga ganyan track. So biga-biga sumusulpot na lang yan. Doseng ikot lang pala tayo mga idol. Kaya ako pumalit mga idol kasi sumiga ako. Hirap humiga. So
So ayun, tuloy natin. May breakaway pala tayong isa sa Kiyapachi na sa unan. So pinanay lang namin hanggang sa maabot. On the track. Many fantasies are being transformed into reality by modern science. Breakaway na naman, sige Pachi. Tingnan nyo yung mangyayari mga idol. Nalaglag yung speedometer ko. So ayun, bilog na isipa ako. Hindi ko makuha kasi nasa pangalawa ako. So ayun, pagbalik ko, kukwento ko sa inyo. Umikot pa ako niyan, pero pinapakuha na sa akin, kaso nga lang hindi ko maiwan yung pwesto ko kasi medyo delikado. Baka pag kuminto ako, magkaanuman sa likod ko. Dalang jumper hanggang simula, no? 9 laps na tayo. So 12 lang, dala pa ni jumper hanggang ngayon. Ito madalas nangyayari mga idol. Yan, nasisiksik kami. So mahirap umabot pag naipit. Ito talaga nangyayari mga idol, katulad nito. Yan, ganyan may mga nangyayari dito sa Santo Domingo, pero kaya naman iwasan at kayang sabayan.
So ayun. Ayan mga idol, dito ko na kukunin yung speedometer ko, no? Pangalawa ko, pero umina ako sa pagligo kasi medyo umatras sila eh, medyo nagbagal sila. So dito ko na kinuha yung speedometer ko, nagpaalam ako para sa next na ikot makasabit ulit. Pinasabit naman ako. Ayun mga idol, ang nangyari, di ko na nakita yung speedometer ko. So may nagsabi sa tambayan na may nakakuha daw yung nasa likod namin habang naglalaro kami. So ayun, masyadong nakakalungkot, no? Pero ganoon talaga, nasa tamang tao na yun. So ayun, abangan ulit natin sila. Pinalik-balikan ko talaga, wala talaga. Abangan nyo sunod na pangyayari kung anong gagawin ko. Mga idol, sa time na yun kumapit na ako. So 7 laps na yun, no? Yung kanina 7 laps na. Ayan mga idol, ang hirap sa likod. So pumunta ako sa unahan para magawa ko ulit yung gusto kong gawin na sorpresa para sa kanila. Si Steven nga pala yung nanalo ng pantod sa palaro ng J-Pogi.
So ayun, umatake si JR. So ayun, so din tayo mga idol. Masyado mabilis yung atake nila. Ayun mga idol. So ba si JR nag-break away siya, no? So pinatay ko yung grupo para hindi maabutan. Kaso ayun, naabutan pa rin siya dahil may tumira sa gilid. Naabutan yung isang break na si JR. Sorry idol kung yung camera ay masyado mababa. So hindi natin na setup mga idol. Hindi natin na setup masyado kasi pagdating natin is simula na. So I just decided, fuck it, I'm gonna sleep in a tent. Last 4 laps mga idol. Which is playing music, and if I just make a little bit of money, I'd rather do what I love with a passion and make a little money than go back to contracting and try to make a lot of money and be part of a society that doesn't even want me.
chinek ng kaibigan natin, Team Pasero, Dave Kanayaw. Chinek niya yung breakaway. Ayun mga idol, naabutan yung breakaway ni isa. Ayan mga idol, dinala muna natin yung grupo para makapawesto na maayos ang ating mga kampi at makapagpahinga kahit kaunti. Double R beats on the instrumental. Last lap mga idol. So ayan, yung ginawa kong diskarte is ganito. So ayun mga idol, inangat ko na agad sa pagliko ng kotse. And may bumreakaway na isa. Tinabol ko dun siya sa ahon. So ayun, tinuloy-tuloy ko na. Ayan, tinuloy-tuloy ko na dahil umagwat.
ay mga idol, pagkalingon ko, yan, lumingon ako mga idol. Sobrang agwat na talaga. Pagkaliko ko dyan sa Mighty Mart, wala pa rin sila. So ayun, last lap na to, kailangan magpursige. Kaya pinursige ko na mapunta sa finish line. Sa wakas mga idol, naka-pwesto din tayo. Naka-podium mga